Good morning! Happy Saturday, guys! Breakfast tayo. Anong oras na? 9:37. Breakfast will end at 10:30, so we have time. Maya ko na ayusin yung makeup ko. Babalik pa naman kami dito. Before kami umalis at maggala-gala. Cold. Ano pa ako eh. Hindi pa ako nag-coat. Ito lang muna. Wala pa nga akong inner. Tapos, pants from Yes Style and same shoes. I didn't bring my bag. You got the key, my love? Yep. Nag-ano lang ako, dilute tinted sunscreen at saka yung Generation Happy Skin na water gel tint. Yun lang. Check natin yung breakfast nila. Tingnan natin kung anong ganap. Ang galing kasi hindi masyadong busy. Kasi lagi sa elevator, wala kami kasama. Nahihiya kasi ako mag-vlog kapag may mga tao. Parang, ginagawa itong bata. Apple juice agad si Dan. Tignan natin kung ano. Sabi ni Dan, mga basic breakfast lang daw to. May mga pang toast. And cheese. Fruit. Egg. Hala, ano to? Akala ko ano. Akala ko atay. Mushroom pala. Kawal pa McDonald's. They have croissant. Okay. Coffee tayo, guys. Termos. Okay. Is it milk? Ito yung kinuha ko, guys. Ano nga, what is this, babe? Yeah. Potato. Anong tawag doon? Hash brown. Hash brown. Yan. At saka mushroom. Yan lang yung akin. Kay Dan. Full breakfast. With apple juice. Is that apple juice? Yep. May croissant pa siya dun sa gilid, ay. Tsaka yan. What's up, babe? Pastry. Hello, guys! Nakapag-makeup na ako ng slide. Wala pang eyebrows, wala pang contact. So, medyo blurry. And I did it again. Buang talaga ako. Meron kasing, yung parang dead skin na, parang umuslo. Ginanon ko na naman. Nakakainis. Pero ngayon, maliit lang siya. Isa lang siya yung nasa taas lang. Yung sa baba, hindi ko na ginalaw kasi nagalaw ko na yun nasa taas. Nakakainis talaga. Nag-concealer na ako nito. Tinabunan ko siya. Pero wala. Hindi pa rin natatabunan yung yung may blood ng konti. Naglagay ako nung Jeffree Star Magic Star Concealer. Meron akong review nun. Lalagay ko sa card. Pero yeah, I like it. Lagay ko lang siya dito at saka sa ilong area ko yan. Diyan lang. Tapos kung ano natira sa brush, blinin ko na lang siya all over my face. Yan. Kailangan ko na lang fill ng eyebrows. Doon tayo sa labas, babe, para, meron tayong natural na, wait. Yan, nagpunta pala ako dito para mag-contacts. Nag-start na kasi ako, kaya lang, medyo blurry, kasi hindi ako makakita. Mahirap din naman mag-contacts ng, mag-makeup ng naka-glasses. Contacts, asan yung contacts? Contacts tayo, guys. Maya na sana, sabi ko maya na ako mag-contacts pag palabas na kami. Para hindi ganun katagal yung contacts sa mata ko. Kasi we will be out and about until mamayang gabi pa talaga. So, contacts muna tayo. Nakakaloka yung panaginip ko kagabi. Ito na naman tayo sa panaginip. Lagi kasi ako nananaginip. Like, every night talaga nananaginip ako. Yung iba, pagising ko, naaalala ko pa kung ano sila. Yung iba, pagising ko, hindi ko na maalala, pero alam ko na nanaginip ako. Pero kanina talaga, gumising ako na, umiiyak. Nakakaloka. As in, yung iyak talaga na, yung hagulgul. Ano ba yan, Maraming beses na naman yung nangyari sa akin, so it's nothing new. Pero, nakakaloka lang. Umiiyak ako. Hindi ko na maalala yung full
story talaga ng panaginip ko. Kasi wala namang sense yung mga story eh. Pero in fairness dun sa panaginip ko na yun, it was like really well played. Char, well played. Yung parang hindi ko napansin na panaginip siya. Akala ko totoo talaga. Na humahagulgol talaga ako sa iyak. Nakakaloka. Involved yung pamilya sa mga ganyan. Kaya ako mahagulgol. As in, hagulgol talaga ako. Kung hindi ako na-touch ni Dan, hindi ako gigising. Kasi hindi ko napansin, hindi ko na-notice na panaginip siya. Kasi nga, nasabi ko na sa previous ko, sobrang nanaginip talaga ako araw-araw. Minsan, multiple panaginips pa. Napaka-clear niyo na. Kitang-kita ko na kayo. Minsan, multiple panaginips pa, na parang alam ko na, gamay ko na na naginip lang ako. Alam mo yun? Pero kagabi, siya, para siyang totoo talaga. Tapos, parang yung last scene ng panaginip ko, kinakausap ko yung kapatid ko si Miss. Tapos sinasabi ko sa kanya yung mga hinanain ko sa buhay. Tapos iyak ako ng iyak. Sobrang hiyak ako ng iyak. Na as in, yung parang napapaos ka na sa kakaiyak. Na na-touch ako ni Dan. Parang hinag-ata ako ni Dan. Kasi maaga na umaga na. Tinouch niya ako. Doon ako nagising. Tapos yung luha ko talaga. As in, tulo ng tulo. Nakakaloka. Basa yung ko, pillowcase. Yung pillow? Basa. Nakakaloka. Nakakainis yung mga ganyan. Nasa pa kami. Nasa payag. Maliit na kubo. Kami ni Miss. Tapos may kinakain ako noon eh. Hindi ko na siya maalala completely. Tapos siya din meron. Tapos kinukwento ko sa kanya yung mga hinanain ko sa buhay. Yun yung end na sobrang umiiyak talaga ako. Pero yeah. Anyway. Contacts are in. Let's go outside and do our makeup. Kinuwento ko kay Dan yung yung panaginip ko. Sabi niya, weird mo. Iyakin kasi talaga ako. Pero sa panaginip, pati ba naman sa panaginip, sobrang hagulgul talaga. Nakakaloka. Nakita ko sa inyo yung mga dala kong makeup kasi konti lang naman sila, mga beshi, as usual. Dito ko siya nilagay, yung same na pouch na dinala natin kina Manay. So, I brought again my VT Cosmetics na sun pack. So, siya, sunscreen siya. Pero yung sunscreen na ginamit ko today, yung Bello Tinted Sunscreen. Asa na yun? Ginamit ko yun eh. Wala na dito. I also brought the Supin Supin powder. Nabili ko sa Japan. Yan lang yung powder na nasa mukha ko ngayon. Ito, na-mention ko na, Jeffree Star Concealer. My shade is C18. And perfect naman yung shade sa akin. And then, ito lang sila yung mga dala ko. Ito brush para sa concealer ko. Isang brush lang kasi ito pa pala nilagay ko din dito. Nilagay ko dito kasi separate siya. Nilagay ko siya sa backpack ni Dan. Ito kasing malaki, chinek-in ko. Nilagay ko sa malaking luggage. So, nandito yung mga, as in, very, very essentials talaga ng mga makeup. Like, ito. Oops. Ito yung sabi ko sa inyo. Blush cushion. Ang ganda nito, guys. Available to sa YesStyle. Ililive ko to below. 3CE na blush cushion. Yung shade ko, Girlish Red. So, hindi ko na kailangan magdala ng brush kasi meron na siyang puff cushion siya. Ang galing actually. And very natural looking siya sa mukha as long as ma-apply mo siya ng maayos. This is very nice. And dala-dala ko, dalawang eyebrow products. Yung Generation Happy Skin na Perfect Brows. And then the K-Palette One Day Tattoo. Ito. So, ito lighter kasi siya. Para sa akin, para sa brows ko kasi medyo dark yung buhok ko ngayon. Ito na pala yung natural hair color ko, guys. Ito. As in, wait, ano yan? Ayan, parang yan yung may kulay. Yan. Pero yan lang. Ito, natural hair color ko to. Hindi na ako magpapakulay. Well, at least yung kulay na may bleach, ayoko na talaga. Anyway, so, medyo lighter siya. So, yung ginagawa ko, ito yung ginagamit ko yung Generation Perfect Brows. Sa pinaka-tip ng eyebrows, dito. Tapos, sa inner corner, ito. Very natural looking. Pakita ko sa inyo mamaya. And then, yung Chateau La Beaute, as usual, maganda to kapag pang
layer. So, ito sa all over your lips and then maglagay ka lang ng konting, like, you know, darker color or brighter color sa pang-inner. Tapos medyo meron siyang gradient effect. Ang ganda nito. Ang ganda nito. This is the shade BE01. Ito yung melting nila. That's nice. And then, marami pala akong dalang Generation Happy Skin. Ito yung ano ha, collab ni Happy Skin at saka ni Catherine Bernardo. So, ito yung suot-suot ko kanina. Yung siya lang nung nag-breakfast tayo. Generation Happy Skin Kiss and Bloom Water Lip and Cheek Tint. Quirky yung shade. Yan. And then, my Lips But Better. Ito, I don't think I will use this at all. Pero, this is the shade Simplicity. Nandun kasi ito sa bag ko. Hindi ko naman to dala talaga. Pero nandun siya sa crossbody bag ko ba. Kaya nilagay ko na lang siya dito. And then, I brought the Black Rouge lipstick. Available to sa Caris shop ko. Shade is A02. Maganda to, i-pair kay Chateau La Beaute. As in, maganda yung gradient effect nitong dalawa. Perfecto. And then, this is my favorite lipstick. Superstay Matte Ink from Maybelline. Shade Amazonian. Ito yung suot-suot ko kahapon na hanggang gabi. Nagstay talaga siya sa aking lips. Ay, kumain na kami lahat. Ramen. As in, lahat. And then, ito hindi ko to gagamitin. Pero, dinala ko yung VT Cosmetics collaboration with BTS na ano, eyebrow pencil. Pero, hindi ko yan gagamitin. And then, ito yung pang brows natin. Voluminous Lash Paradise from L'Oreal. Yun lang yung dala ko. So, makeup lang ako, guys, ha. Unahin natin yung brows. Agay! Fudge! Wait, makikita niyo sa kabila mamaya. Maganda to kasi very natural looking niya, guys. Kahit na filled in yung brows ko, parang wala lang. For me, at least, I think it's natural looking. See? Very natural looking, diba? Wala to ha. Wala pa tong laman dito. Yan lang. Galing. Maganda. Kapag nagmamadali ako, ito na lang yung ginagamit ko. Diyan na lang. Pero ngayon, kasi hindi naman tayo masyadong nagmamadali. Meron pa naman tayong time. Lagay natin to sa dito sa inner corner. Parang mas maganda mag-makeup sa banyo. Kasi ito, parang napaka-harsh ng sun. Hindi ko makita ng maayos. Punta nga tayo dun saglit. Ayan. See? Mas kita dito. Mas maayos yung lighting dito. Kapag nagta-travel ako, sobrang konting makeup lang yung dala ko. Ang ganda nito mascara na to, guys. Hindi siya like spidery looking, pero it adds length sa lashes. Basta huwag ka lang mag-pile ng sobrang daming layers. This is so good. Ito na tayo sa blush. Kahit na ganito yung kulay niya, di ba very bright, so very intimidating. Pero hindi siya sobrang bright sa skin. Para ka lang talagang namula. Para ka lang naarawan. Guys, ready na tayo. Pupunta kami sa outlet store ni Dan before kami pumunta sa Footy. Kasi yung Footy 2:30 pa and it's only 11:18. So we will have time to walk around. And maybe bili-bili ng konti. Ito yung outfit ko, guys. So, meron akong yung gray na pang-layer ko kanina. I'm wearing my Heat Tech from Uniqlo. Yung turtleneck. Pants from Yes Style. Shoes, Converse. Ito lang yung nag-iisang shoes na dala ko. This coat is from Old Navy. Is it there? Old Navy? Yep. Yeah. We got it in New York, I believe. And then I'm wearing my Prada backpack. For the very first time. Kasi may mga dala kaming mga poncho. And then yung scarf ko, hindi ko pa susuotin. So, dito siya. Hindi kasi magkasya sa bag ko na maliit. And, that's it. Do you like my outfit, Mama? Looks good. Thank you. Let's go, people! Meron pala silang guys, laundry. Visitors laundry. Sobrang lapit lang sa room namin. Akala ko siya, yung mga pang-staff lang. Pero laundry, that's cool, babe. You can do your laundry, you can cook. Oh, your outfit. Sorry, my love. I'm wearing a fashionable Port Power scarf. Port Adelaide pants. Yep. Nike kickers. Yours. And Go in, we. jeans. Push me. Look, where's your jeans from? Got no idea. I think this is from Cotton On, this one. Really cheap. We got it on sale. I think so. Yeah.
I think like $5, huh? yeah, something like something ridiculous like that. Yeah. Actually, no H&M, I think $10 something. Yeah. Yeah. Let's go shopping. Guys, we've been walking for what, close to 20 minutes? 10. 10. Grabe ka, no? 10. No. Close to 20 minutes and nandito na kami. Feeling namin. Hindi sure si Dan sa kanyang mga ano. Siya yung navigator pero hindi siya sure. Pero dito na kami, guys. Feeling ko. May nakita akong Adidas eh. Diyan. Whew. Dito, guys. Watertown Brand Outlet Center. So, nandito na talaga tayo. Ito na talaga yun. Binungad agad tayo ni Adidas. So, tas may Skechers, Puma, Cotton On. Alright, let's go. Safe, my love? Okay. What are you going to buy today, my love? Just a drink. Is that funny? Not serious. Adidas muna tayo, guys. 30% off store-wide. Tingnan natin anong meron sila. Dito kami sa second floor, guys. Maganda to. Para siyang Harbor Town but better. Because they have a second floor. Dito kami sa Boost Juice. Gusto lang uminom ni Dan ng ano, King William chocolate shake. Punta ako dun. I'll go to Converse, ha? Just follow me. Guys, nandito kami sa sporting store. Pakita ko sa inyo mamaya sa labas ko ano pangalan. Maraming mura. Nakita ko yung champion na hoodie na binili ko kahapon. Dito $39. Yung bili ko nun $60. Pero ano yun, mas makapal yun. Siguro bago yun. Ito yung nandito luma na. May mga ano din sila dito pang footy. Yan o. Nah. Kuha ko to, pero hindi ko sure kung bibilihin ko. $29. Ano siya? Jogger pants? Puma. What do you think about this, babe? It's really soft. Ito yun, guys, ay... Di ba ito yung binili ko? Ganitong ganito. Pero manipis to. Tingnan nyo. Halata naman na manipis siya. $39.95. Diyan pala kami, guys. Gym Kids Sports. Punta tayo, Puma. Wag na. Kono. Saan tayo pupunta, babe? Where do you wanna go, babe? Oh! Sakay kami ng bus, guys. Sabi ni Dan, free daw to. Dito na siya kasi 0 minutes na. Ayan, Yellow Cat. Papunta sa Optus Stadium. Ready, babe? Unahin mo muna sila, babe. Sila na una. What stop, babe? 32. Malapit na kami, guys. From the bus stop, 11-minute walk siya. There we go. Optus Papunta Stadium. sa Optus Stadium. And this is a new stadium. Gustong i-check ni Dan yung bagong stadium. Kaya kami nandito. Ang kanyang bisyo. Mamahaling bisyo. Is this your One of my goals. goals? Ano Yeah. goals? Yeah, go see footy all over Australia. Okay. Definitely. Everyone that I speak to that's been to Perth, they say, oh, Perth's a wonderful place. And I say, when's the last time you've been there? Oh, 20 years ago. I feel like this is like a place you just come once every 10 to 20 years. Do you get that feeling as well? Yeah. Like it's very similar to Adelaide. Probably a nice place to live. Yeah. But it's just another city. Yeah. Like, Very nice city. yeah, sobra. Very, Maganda. very good infrastructure. Yeah. So, ito yung pa-bridge nila. Tapos, yun, Optus Stadium. Bago yan. It was built when? 2 years ago, 2 you said? years. Yeah. 2 years. This is the second season of AFL. Okay. Dito na kami, guys. Optus Stadium. Pinapa-vlog ni Danny Boy. Kasi papanoorin niya daw to. Yep. Maka-utos to. Ikaw kaya mag-vlog? Yung ano ko pala, Sunny's is from Sunny Studios. Pasok na tayo. Where's the ticket? It's like New York Stadium, that life. Weh. Laki nga, oo. Laki, ang galing. Alright, where are we, babe? What? Row? 140, row 2. Okay. Dito na kami sa loob, guys. Nag-order kami ng bacon and cheeseburger, dalawa. And then Coke. Tapos mamaya, gusto ko mag-Krispy Kreme. Minsan lang ako nagkikrave ng ganun. That's not bad. Oh yeah. That's massive.
Ang laki naman. Sana isa lang do. Tapos share tayo. Guys, malapit na kami sa hotel. Nag-bus lang kami papunta dun sa pinakamalapit na bus stop. And then, dito na kami sa hotel. Natalo kami. We lost na love. Oh well. Mas apektado ako kaysa sa kanya do. Hindi na siya masyado naapektuhan ngayon. What's right? Ako yung naapektuhan. It's like, I'm more affected than you. We can't win them all. Yeah, that's right. And ano, may nagpunta dito sa hotel kanina. Nag-iwan siya ng pagkain. Dito na kami sa room, guys. Meron kaming natanggap na package. Sobrang salamat po. Nagpunta siya dito sa hotel kanina. Tapos wala kami. Hindi ako naka-check ng Instagram. Danny? Yeah. You're not wearing this PA jumper anymore, yeah? No. Yeah, I'm gonna put it in the dirty clothes pile. It's not. We go out. Oh, okay, yep. But not the scarf. No. Yeah. Ginano ko na. Pinapile ko na. Yan yung ginagawa ko lagi para hindi mahirapan ba kapag nagpapak na. Yan. Lagay yung mga dirty. Ano dyan. I-unbox natin itong binigay niya. Sobrang salamat. As in, you did not have to do that at all. Ang init kanina. Tapos yung sun pa. Pag ganun talaga. Buti na lang. Nag-sunscreen ako. Si Dan, walang sunscreen. Hindi kasi namin akalain na sobrang init. Ang init pala kanina. Dalawa talaga yung ano niya do. Sobrang salamat. Sabi niya pagkain, pero may ganito. Jen, thank you so much. I'll see her tomorrow. Guys, biglaan ng hindi naman siya like meet and greet talaga. Kung sino lang yung available ba, para lang mag-dinner sa labas. Hala, uy, grabe. Meron talaga siyang pag-gift. Ang daming mask. Oh, I love snail white. Maganda yan. Ang daming mask. Salamat, Jen. Ang daming mask. Ang dami ko pang mask na kailangan ubusin. Maraming cucumber. Pomegranate. Dalawa. Hala, ang dami nito. Sobrang thank you. Whiten Essence mask. Whitening mask. Hello, uy, salamat ng marami. Sobrang thank you. Tapos yung isa, daw to, pagkain. Hello, uy, nakakaloka. Pagkain daw to, tingnan natin. Sida nasa toilet. Ano kaya to? Ala! What's this? Mango? Ano to? Parang mangga. I think you will love this vibe. Okay. Yeah. Para siyang yung amoy niya, it reminds me of, what do you call that? Yung may graham crackers. Mango float. May mangga kasi siya. Try natin. Meron silang kutsara dito eh. Ganyan yung itsura niya. Mabango. Uy, mahilig pa naman ako sa mangga. Manggang-mangga talaga siya, oh. Ano to? It's really good. Ang galing. Sarap. In fairness, ang sarap. Hindi siya ganun katamis. Pero sobrang lasang-lasa mo yung mangga. Tapos meron siyang mga anong tawag doon, yung mga pearl jellies na maliliit. Yung inaano sa bilo-bilo ba? Naman. Magugustuhan to ni Dan for sure. You will like this, babe. I'll just put this in the fridge, okay? Okay. Thank you so much, Jen. Maraming salamat talaga. I-try ni Dan, guys. Can you smell the mango? It's good. Yeah. Yeah, it's nice. What is it called? I don't know. I like that it's not too sweet. It's got some pearls as well, the small pearls. Oh, diba? Grabe siya.
Sobrang konti lang nakuha ko kanina. Dito lang, sa dulo. Siya, pa-half na siya. You like it, my love? Yeah, it's good. That's good. Thank you, Jen. That's from Jen, my love. Thank you, Jen. We will go out again, people. Where are we going, babe? Get Italian. Italian restaurant. Danny wants some pasta. Pasta, mi amore. Amore, mi amor. Right, babe? Right. Why do you want pasta? Because we're going to have Asian tomorrow night. We had Asian yesterday. So it's Italian. Guys, nandito kami sa Francoforte Spaghetti Bar. Mahaba yung pila sa labas. Huh? Press. How you pronounce that? Pronounce it. No, Francoforte. Yeah, Francoforte. Yeah, that's pretty good. Yeah. What's that word? Spaghetti. That's right. Spaghetti bar. Mahaba yung pila dun sa labas, guys. Nagpila kami kanina. Ang haba. Oh, actually, so we went here first kasi ito yung nakita nila sa internet. Tapos sobrang haba ng pila. So naglakad kami for how many minutes did we walk? 5. Whatever, Danny. 15 to 20 minutes. Grabe siya makaano. Tapos bumalik kami dito, tapos may pila pa rin. Order sila ng ito, bolognese. Is that how you pronounce it? Bolognese? Carbonara yung akin. Very simple lang menu nila. Kasi sobrang daming tao, so mas mabuti na simple lang. Ito yung mga drinks nila. Dito na yung order namin, guys. Carbonara yung akin. Piccolo, yung maliit. Kay Dan, malaki, grande. Na bolognese, kangaroo with pork belly. Yammers? Meron pala kaming bread kanina na complimentary. Ito yung drinks natin. Mga Italian eh. So, ito yung pinili ko. Kailangan ko pa siyang i-google. Ha? That's a lot. I know, I told you it's a lot. I could probably do that. Tapos gusto pa niya na grande yung akin. Sabi ko hindi, maliit lang yung akin. Looks good. Kain tayo, guys. Ito yung drinks ni Dan. Kenoto, mi amor. Tsaka ng lasa niyan. Guys, nakalimutan ko kayo ng very, very light. Matutulog na kami. Sobrang salamat, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Good night, everyone. Thank you guys for watching. Bye. Mwah. Yung laptop ko yung ilaw ng tahanan.